Magandang umaga sa ating lahat. Welcome back sa aking channel. Today guys, magtuturo ako paano maglagay ng kill switch remote sa ating motor. So guys, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano natin i-set up yung ating remote. So guys, ito yung kanyang relay. Nilagyan ko na siya ng wire, yung ito, yung B plus, yan yung irerekta natin sa battery, B minus, dyan din yung ilalagay natin sa battery sa negative. So guys, dito sa normally close, sa COM at sa normally open. So guys, yung COM at saka yung normally close, kapag hindi na siya natitrigger yung relay, yung supply niya ay nandito naka-standby sa normally close. So kumbaga sa magkasama sila. Pag pinindot natin yung remote, yung normally close lilipat siya sa dito sa normally open. So guys, i-set up muna natin para makita natin kung ano yung function niya. So ikabit muna natin to sa positive ng battery. Tsaka yung COM, pagsasamahin natin yung COM tsaka yung positive. Ilalagay natin sa battery para makita nyo kung paano yung setup nya. So ito na sir, mga sir, na setup ko na yung nakabit ko na yung B plus tsaka B minus sa ating battery. So ayan, nakabit na natin yung B plus, ayan, nakabit sa positive ng battery. Yung B minus nakabit sa negative ng battery. Ayan, yung COM ilagay muna natin dito sa positive ng battery para makita natin at malaman natin yung setup na. So ang natitira sa atin yung normally close at normally open. So guys, ganito yan. Ayan. Yung tester clip natin, yung isa, ilagay natin sa negative. Okay. Para mas, wala kasi akong humahawak eh. So, ito yung ayan. Ito yung normally open. Ito. Ito. Kulay brown na wire. So wala kasi akong available na wire. Ito lang muna yung gagamitin ko. Yung normally open, ito yung kulay brown na wire. Normally close, ito yung kulay orange. So para mas makita nyo lang ng malinaw kung saan yung wire nakakonek. So ito, normally close at normally open. So kita natin. Yung tester clip, ilalagay muna natin sa normally open yung setup nung natin. Ayan. Ayan. Nasa normally open siya, no? So, pag pinindot natin yung remote, iilaw siya. No? Ayan. Nakikita naman natin, umiilaw siya. Ayan. Nasa normally open siya. Ayan. Pag pinindot natin, pag pinatay natin yan, lilipat siya sa normally close. Ayan. Lilipat siya dito sa normally close. Ayan. Dito sa kulay orange na wire. Ayan. Ayan guys, oh. Ididikit ko siya. Ayan. Nasa normally close siya. So, pag hindi mo pinindot yung remote, yung supply niya ay nasa normally close. Ayan, nasa normally close siya. Palipat-lipat lang siya sa normally close at normally open. Pag pinindot natin yung remote, lilipat na naman yung supply niya sa normally open. Ayan, umiilaw siya guys, makikita nyo. Ayan, ayan. Umiilaw siya. Ayan. Okay. Guys, ganun lang yung setup niya sa remote. At yung wiring niya. So, pagka magkakabit kayo ng remote sa motor, yung normally close, hindi na natin siya gagamitin. Kasi yung COM at siya yung normally close ay parehas lang sila ng function. So, ang gagamitin lang natin sa kill switch ay yung COM at saka yung normally open. So, tara guys, i-install na natin sa motor para mas maintindihan at makuha may kabit nyo na ng maayos sa inyong mga motor. So, tara, ikabit na natin. So, ito na mga sir, nakabit ko na yung B+.
at B minus sa ating battery sa positive at negative ng battery. Ayan, naikabit ko na siya. Yung natitira sa atin ay yung COM at normally open. So mga sir, ito yung ating itatap, yung common sa pulser ng ating motor. Hanapin natin yung blue na may lining na white. So hanapin natin. Ito yun guys, yung pulser, yung wire na to. Ayan, kung makikita nyo to, yung pulser, ito yung kulay blue na may lining na white. Yung common, ilalagay natin dyan. Itatap lang natin dyan. Ayan guys ha, didikit lang natin. Tatanggal natin yung sakit. Dito lang muna to, ilalagay ko lang muna to dito para makita nyo kung saan natin ikakabit yung COM at saka yung normally open, para makita nyo. Puro tutorial lang naman to, kaya mamaya ayusin ko yan para maitago. Kailangan to guys, itago natin sa hindi mababasa. Pwede natin ilagay ito sa ating compartment basta hindi siya mababasa. So ito yung dulo ng wire nya. Yan, ito yung COM, ito yung ito, yung kulay white. Tapos ito yung kulay brown. Ito yung normally open. So madali lang to ikabit guys. Yung COM ilalagay natin sa may dito, sa galing sa stator, yung blue na may lining na white. Yan yung pulser or pickup coil. So ididikit lang natin yan para hindi na tayo magbalat. Isingit lang natin yan. So ayan, yan, pabalik lang natin yung socket. Yan. So ang natitira sa atin ay yung normally open. So ito guys, since wala naman ang iba kasing ano, ibang pulser, mayroon siyang ground. So ay sorry guys, blue na may lining na yellow pala to, hindi white. So disregard nyo na lang yung blue na may lining na white. Sa ibang motor kasi, tulad ng Yamaha, yung pulser niya ay blue na may lining na white. So ito sa Honda, blue na may lining na yellow. Yan yung pulser or pickup coil. So guys, ito yung normally open natin. Yung normally open, ito, ilalagay natin yan sa ground. Ang ibang pulser, mayroon siyang kasamang ground. So itong normally open na ito, ilalagay natin sa ground. So kahit saan ground, sa body ground, pwede natin sa body ground or sa green wire ng motor. Yan ang ground ng Honda. So ito ikakabit natin. Ilalagay ko muna siya guys dito sa ground ng brake light. So ground naman to, kaya puro ano lang to, mamaya ayusin ko naman to. Puro tutorial lang to, kaya dito ko muna siya ikakabit para makita natin kung gumagana talaga yung. So ayan na guys yung setup nya. Yung B plus, yung B plus sa positive ng battery at B minus sa negative ng battery. So pwede natin lagyan ng fuse yung positive na nandun sa battery para for safety purposes. Yung COM nilagay natin sa pulser, sa blue na may lining na yellow. Saka yung normally open, ilalagay natin yan sa ground, kahit sa body ground or sa ground ng ating motor. So titesting na natin. Yan, papandarin muna natin yung motor. So ayan guys, gumaandar yung motor. Ayan. So guys, pipindutin natin yung letter A kung mamamatay siya. Ayan, namatay siya. So ayan, makikita natin umilaw siya. So pag pinandar natin yan, na hindi siya andar. Ayan, kahit padyakan natin. Kita natin yung padyakan. Ayan, ayaw pa din siyang mandar. So pag pinindot natin uli itong remote, lilipat na yung supply sa normally open, mawawala na yung ilaw niya. So andar na yan pag pinindot natin yung letter A uli. So ayan guys, gumana siya. So mga sir, mas maganda to kasi
once na inagaw yung motor nyo, ibigay nyo na lang. Saka pagka nakalayo na yung magnanakaw, pwede nyo na pindutin yung letter A. Mamamatay na yung motor natin. At hindi na niya mapapandar to. Hanggat hindi natin na ipipindutong letter A, yung activation ng remote. So ayan, pag pinindot natin to, mamamatay yung ilaw sa ating dito sa ating remote. Ayan, mamamatay siya. So aandar na yung ating motor. Pag pinindot natin at nakikita nyo naman po yung indicator light, so hindi po aandar ang motor once na nakailaw yung indicator light. So ayan, ititesting natin to mamaya para sa ating finished product. So ayan guys, maraming salamat at napakadali lang ikabit ito. Okay, bye. Sa finished product ng ating remote kill switch, so titestingin natin kung gaano siya kalayo. Papatakbuhin ko yung motor at papatayin dito sa remote kung gaano siya kalayo. So ayan, so subukan na natin kung gaano kalayo. Sige, sige. Ayan guys, lumipad na yung mekaniko natin. Pipindutin natin guys pag-iikot niya. Tingnan natin kung saan yung namatay. Okay guys, pindutin na natin. Oh. Okay guys. Oh, ayan, namatay na po. 250 meters guys yung abot ng pwede siyang papatayin. Okay, bubuhayin natin guys. Nandoon po yung engineer mechanic natin. Kawawa naman. Okay, pindutin na natin guys. Okay, gumagana siya guys. Papunta na dito. Done po yung mga installation niya. So ayan guys, nakabit na natin at natesting na natin yung ating EB remote kill switch. Maraming salamat guys sa inyong panonood ng aking video. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at like and share na rin po. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.